Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrabbilalamin, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh at magandang araw po sa inyong lahat mga mahal naming kababayan. So bigyan natin ng pansin ang komento ng isang ating kababayan na si Usenta Rodel. Kanya pong sinabi, Mawalang galang na sayo, bro. Ang kaligtasan nating mga tao, wala sa relihiyon. Kasi hindi ka naman nahatulan ng Diyos ayon sa relihiyon mo. Kung di ayon sa ginagawa mo dito sa ibabaw ng mundo. Saka, isa ka lang namang nilalang para sabihin mong ang Islam lamang ang maliligtas, bro. Ang Diyos, hindi siya namimili ng ililigtas. Basta sumunod ka sa kautosan ng Diyos, bro. So ngayon, mga kababayan, ating bigyan ng komento itong uh, sinabi ng ating kababayan para magbigay ng liwanag sa kanya kung ano yung sinasabi niyang ito at magbigay din ng liwanag sa iba at ng maintindihan ng iba at insya Allah, ito yung maging uh, bunga, maging gabay sa bawat isa sa atin. So sinabi niya, mawalang galang na sa iyo bro, ang kaligtasan namin mga, nating mga tao, wala sa relihiyon Kasi hindi ka na mga hatulan ng Diyos ayon sa relihiyon kundi ayon sa ginawa mo sa mundong ito. So kung ating bibigyan ng pansin, papaano ka makakagawa ng kabutihan sa mundong ito kung hindi mo susundin ang utos ng iyong relihiyon? Alam natin na ang utos ng gobyerno ay utos ng batas nila. Ang utos ng relihiyon ay utos mismo ng ating tagapaglikha. Kung ang relihiyon mo ay tama at sinunod mo ito, so meron kang matatamong kaligtasan. Sa kadahilanan sa relihiyon mismo, malalaman ng tao kung ano ang tama, kung ano ang mali. Marahil na meron tayong batas sa gobyerno na sinabi nila ito ang tama, ito ang mali. Pero sa mata ng Diyos, sa relihiyon mo malalaman kung ano ang tama at kung ano ang mali. Tsaka sa pangalawa, ang sabi niya, isa ka nilalang nila lang para sabihin mo na Islam ang maliligtas. Tama ka po doon. Isa lamang akong nilalang. Wala akong karapatan. Wala akong kakayahanan. At hindi ako karapat dapat na magsabi na ang Islam lamang ang maliligtas. Subalit ang sinasabi ko sa inyo na mga aya ng Quran katulad na lamang ng sinabi ng Allah na walang ibang tatanggaping relihiyon maliban sa Islam ay hindi po ako ang nagsabi, kung hindi ang Allah, kung hindi ang ating tagapaglikha. No? Hindi po ako ang namili ng Islam, kung hindi ang ating tagapaglikha hindi si Ryan Kando ang nagsabi na ang Islam ang may kaligtasan kung hindi ang ating tagapaglikha, ang Allah subhanahu wa ta'ala. So last, no, ang Diyos sabi niya hindi namimili ng iligtas basta sumunod ka sa kautosan ng Diyos bro. So kung ating bibigyan ng pansin, ang Diyos hindi namimili ng ililigtas, basta sumunod ka sa kautosan ng bro. So nangangahulugan sa salita mo, Mr. Rodel, kung hindi ka sumunod, pipiliin ka ba ng Diyos? Sabi mo, basta sumunod ka lang sa utos ng Diyos. Hindi na mimili yung Diyos ng reliyon, basta sumunod ka sa utos ng Diyos. Papaano ka pipiliin ng Diyos kung hindi ka sumunod sa utos niya? See? So ngayon, anong utos ang ginagawa mo na inutos ng Diyos? So kung ating bibigyan ng pansin ito kababayan, no? kung wala kang ginagawa sa mundong ito kabutihan para sa iyong tagapaglikha. So hindi ka makakatamo ng kaligtasan. Kung ang relihiyon mo ay hindi ka inuutosang gumawa ng kabutihan at hindi ka inuutosan ng tamang pamamaraan para sambahin ang iyong tagapaglikha, hindi ka makakatamo ng kaligtasan. Kaya ang Islam lamang ang tanging makakatamo ng kaligtasan dahil sa Islam mo lamang makakamtan ang tunay na katarungan kung papaano mo sambahin ang iyong tagapaglikha ang Allah subhanahu wa ta'ala sa tamang pamamaraan. At sa Islam mo lamang magagawa ang napakaraming kabutihan sa kadahilanan na itong kabutihan ito ay hindi gawa ng tao, hindi utos ng tao. Hindi pamamaraan ng tao, bagkus ibinaba e itong way na ito. Kaya ang sabi ng Allah, inna dina inda Allah islam. Pinili ko ang Islam bilang inyong maging way of life. No? Islam ang pinili ng Allah bilang maging way of life. Hindi ang mga tao ang namili nito. Ang Allah ang namili nito para sa ating mga tao. Kaya kung hindi ka susunod sa Islam, hindi hindi ka makakatamo ng kaligtasan. Kaya logic, pansinin mo sa relihiyon mo ngayon. Okay po? Sinabi ba ng Diyos na yan ang pipiliin niya? Yung utos ng mga pagsamba ng iyong relihiyon yan ba inutos ng Diyos o gawa-gawa ng tao? So, pag-isipan natin mabuti ang kababayan. Marahil ito ay magbigay ng magandang palaisipan sa iyo at insya matanggap mo ang Islam, malaman mo at maintindihan mo at maunawaan mo ang kagandahan ng Islam kaysa sa kung anong relihiyong meron ka ngayon. So, hanggang dito na lamang, nawain niyong naunawaan at naintindihan. Jazakumullahu khair sa mga Muslim at magandang araw po sa inyong lahat maraming salamat po muli sa inyong pakikinig